guys! Welcome to my YouTube channel where we explore the vast world of makeup, sugar, spice, and everything. Nice charot. So for today's video guys, I will be showing you how I usually do my everyday makeup look. So, ito yung makeup look na ginagamit ko nung college, especially kapag may report, may drama. Yun nga, everyday. So, very simple, very usual. So, I don't skip my moisturizer. So, anyways, yung products na ginagamit ko, ilalagay ko na lang sa description box sa baba. So, tapos niyan, maglalagay na ako ng BB plus CC cream. So, pag wala ako nito, nung college ako, wala pa to. So, this is from Pond's. Nung college ako yung ginagamit ko. Yung mga foundation, basta mga foundation na sachet. Nagamit ko rin yung skin white na parang powder na. So, I will just use my hand kasi ganito talaga ako maglagay ng makeup. Usual na naglalagay ng makeup kasi nga, everyday look naman to. And most of the time, nagmamadali ako. Because I am not a morning person. Madalas ako malate. Alam ng mga college classmates ko yan. Actually, hindi madalas eh. Parang always eh. Hindi pumapalya. Late palagi. Kapag palagi kang late, no? Parang, pag nakasanayan mo na, parang normal na pumapasok ka in the middle of the class. It's all eyes on you. Okay, so yan lang. Pagkatapos, maglalagay ako ng tint sa cheeks ko before ko siya siniset ng powder. So, for my tint, I'll be using this lip tint na ginagamit ko na nung college pa. So, I bought this from my classmate. So, naglalagay ako konti dito and then blend ko lang siyang maigi. So, hindi ako nagko-concealer guys kapag everyday na makeup look lang din naman. Kasi feeling ko parang gagamitin ko siya whole day kaya ayoko maglagay ng sobrang daming product. Kasi baka mag-cake or baka hindi rin ako komportable kasi wala namang aircon sa college namin. Lakad ka ng lakad. Mainit. Kaya ayoko. Ah! Ano nalapit? Okay, so konting-konting blush lang din yung ilalagay ko. And after that, isaset ko na siya ng powder bago ako mag-kilay. So, ang ginagamit ko is face powder. Yung ganito. Johnson's na violet yun sa una. Kaya lang, parang gusto kong i-try yung loose and pearl today. So, kamay lang din yung ginagamit ko. Pang set. And after that, pati sa legs, set ko din. Okay, so after that, I move on to my kilay. So, for now, kasi may pang kilay ako, gagamitin ko yung brow tint gel ng Sassy Lady. So, ito yung gagamitin ko. Again, I'll just put this, the name of the products sa description box below. So, before yung ginagamit ko is yung mga pencils na tig sa 10 piso. Kasi wala akong pwede. So, konti lang. As in, sobrang sabi ko, konti lang. So, marami na yan sa lagay na yan, guys. Marami na para sa akin yan. Kasi,
Ifa-follow ko lang din lang naman yung shape ng kilay ko. So, outline, ako kasi kung nagkikilay ako, outline ko muna, tapos yung natira sa brush, i-fill in ko na lang sa buong kilay ko. So, outline. And then fill in. Tapos binabrush ko siya. Ganyan na. Tapos na! Yung kabila naman. Okay, tapos na tayo sa ating kilay. Now, let us move on sa ating eyeliner. So, I have a waterproof liquid eyeliner here from Sassy. So, ito yung gagamitin ko. So, this is what I do when I put eyeliner. Hindi kasi ako marunong mag-winged eyeliner. Yung pataas talaga yung pagano. So, ganyan lang yung eyeliner ko. And then, what I do para dun sa baba is, nagda-dot-dot ako. Like that. And then, before siya matuyo, parang smudge ko siya. So, parang ganyan yung effect. Then, let's do the other eye. After kong mag-eyeliner, usually nagmamascara na ako. So, hindi ako nag-curl ng lashes. Okay, so that's just it for my eyes, and then we will move on to our lips. So, for my lips, I usually use just lip balm and lip tint. Yun lang. So, for my lip balm today, I'll be using this Apollo lip balm. Konti lang. And then, yung lip tint na ginamit kong pang blush kanina, yun din yung gagamitin ko sa inner part ng lips ko. Just blend ko lang siya. And that's it. That is how I do my everyday makeup look. So, that is it for the video for today, guys. I hope nag-enjoy kayo. I hope din may natutunan kayo. Sobrang simple lang talaga niyang sundin. So, I hope you will also give this makeup look a try. This everyday makeup look a try. Thank you so much for watching, guys. Please do subscribe. Click nyo lang din yung notification bell. And if you have any challenges or any makeup look that you want me to recreate, please do comment it in the comment section down below. Thank you so much for watching, guys. See you next time. Bye!